As we open our Bibles to the book of Hebrews chapter 12, verses 1 to 3, gusto kong sabihin at maunawaan ng bawat isa, madali ang magsimula sa takbuhin. Madali. Ang mahirap, yung manatili. It's always easy to start a race. What is really difficult and challenging that requires a lot of strength is to stay in the race. Kaya ngayong umaga, I'm going to speak to you on the message entitled, How to Stay in the Race. How to stay in the race. In Hebrews chapter 12, verses 1 to 3. Let's read all together, page 1357 sa inyong mga Biblia. 1357. Let's read all together from the Ilocano. Ready, begin. Gapuna makita tayo, nga dati aglawlaw kada tayo ti kastaunay nga nagdakkel akaadu dagiti saksi. Iwagsak tayo ti amin apakadagsenan. Ken ti basol nga manglawlaw asilalaka kada tayo. Ket tarayen tayo asiaanos, ti tarayen ane ikabil iti sangwanan tayo. Akit kitayan tayo ni Jesus a Pangulo, ken mangtungpal ti pamati tayo. Isu agapu ti rag-o nga naikabil iti sangwanan na, inibtura na ti krus, nga inwaksina iti bain, ket nagtugaw ti makannawan ti trono iti Dios. Verse 3, panunuten yung arod dayjay nagsagaba, iti kasta apanang supring dagiti managbasol, nga bimusor ken kuana, tapno di kayo kumamabannog, ken agkapoy kadagiti pampanunot yo. Let's pray. Lord, salamat sa mga awit na aming narinig. Yung inawit ng koral, 2 kanta, inawit ng mga bata, use me faithfully, inawit ng mga adults. Salamat, Panginoon, sa kanilang buhay na nagpapatuloy na naglilingkod sa iyo. Alam namin na madali ang magsimula, pero very challenging na manatili at ipagpatuloy ang aming takbuhin hanggang sa aming katapusan. But I pray that you help each and every one of us to stay in the race. We don't want to quit. Marami po kaming mga dahilan upang tumigil na sa aming takbuhin. Subalit, binibigyan mo kami ngayon ng mga dahilan upang kami ay manatili at magpatuloy na masigasig sa aming paglilingkod sa iyo sa kabila ng maraming mga pagsubok. Tulungan mong bawat isa. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen at amen. Pwede na tayong umupo, mga kapatid. Napakaganda ang tema natin sa taon na ito. Alam ng Diyos kung ano ang ating kailangan. Sapagkat sa loob ng 40 anyos na taon bilang church, sa loob ng 30 years o 20 years, sa iba't ibang mga gawain natin, ay hindi natin masasabi na bata na tayo mga Kristiyano. Matagal na tayo sa takbuhin. Marami na tayong mga nalampasan, napagdaanan. Marami na tayong mga naabot. At lahat ng ito binibigay natin ang papuri sa ating Panginoong Diyos. Subalit, sa ating pagpapatuloy sa takbuhin ito, ay marami pong mga challenge o problema, pagsubok na pwedeng maging dahilan upang tayo ay hindi makapagtapos o tumigil sa ating pananampalataya o paglilingkod sa Diyos. Subalit hindi po yan ang kalooban niya. Ang kalooban ng Diyos, tayo ay hindi lang magpatuloy o manatili, kundi makapagtapos sa ating takbuhin. Kaya siguro, bilang pastor kako, alam talaga ng Diyos kung ano ang kailangan nating marinig na mensahe mula sa Kanya sa taon na ito. Alam niya na malamang marami sa atin ay nagbabalak ng tumigil sa takbuhin. Huwag kang tumigil, kapatid. Ano man ang rason na yan, huwag na huwag kang titigil.
Kung tao man ang rason, huwag mong hayaan na silang maging rason. Kung problema man ng buhay, huwag mong hayaan. Sapagkat kahit man sa mga problema ng buhay, kuminsan, niloloob din talaga ng Panginoon na magkaroon tayo ng mga ganon to test our faith. Kung ito man ay dahil sa ating mga physical na karamdaman, sakit, huwag kang titigil, kapatid. Huwag mong hayaan na magtagumpay ang dyablo sa iyo. Kaya't ang message ng Panginoon sa atin ngayong taon na ito, press on. In our race, we need to work as fast as possible toward the goal. Sa kabilang banda, alam ng Diyos na hindi lang po marami tayong pwedeng maging dahilan para tumigil na. Sabi natin sa ating sarili, ayoko na. Pagod na ako. Ano ba sa Tagalog ang nauma? Sawa na ako? Hindi, sawa. Ibang sawa eh. Sawang-sawa na ako. Di ba? Oo. O, nanghihina na ako ng loob. Huwag ko yung panghihinaan ng loob. Huwag ko tayong magsawa. Yan ang gusto ng dyablo. Yan ang ating realidad na nararamdaman. Pero alam ng Panginoon, mga kapatid, na may ganun tayong mga kaisipan at damdamin pagkaminsan bilang tao. Kaya sinasabi niya sa atin, press on. On the other hand, kung bakit po sinasabi ng Panginoon sa atin na press on, ay dahil marami pang mga gawain, marami pang mga tao ang dapat nating abutin. And the Lord has to give us that wings as eagles, na kaya nating ibuka ang ating mga pakpak upang tayo ay lumipad pa ng mas mataas. Ibig sabihin, hindi tayo makontento kung saan tayo ngayon. Gusto ng Panginoon, we go to higher, greater heights. Pero paano nating ibuka? Mahina ng ating mga pakpak. Pinanghihinaan na ho tayo ng loob. Kinukumbinsi natin ang ating sarili na wag na nating subukin pa. Ang ating mga sariling kaisipan, nahantong na sa limitasyon, na kahit alam natin na dapat tayo magpatuloy, pero sabi natin sa ating sarili, wag na, pagod na ako, ayoko na. Pero sabi rito, they shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. Tatakbo na hindi makakaramdam ng anumang pagod. And they shall walk and not faint. Maglalakad na hindi siya panghihinaan. Ang kailangan po natin ay renewed strength. Kaya ngayong umagang ito, ay nais kong ibigay sa inyo ang mensahe, how to stay in the race. Gusto niyo po ba na kayo'y manatili sa takbuhin natin? Number 1, how to stay in the race. We need to take a stand against evil. Ang isa po sa mga pwedeng makapagpatigil sa atin ay ang totoo, hindi problema ang makakapagpatigil sa atin. Kundi ang makakapagpatigil sa atin, mga kapatid, ay ang mga masama sa ating mga paligid. Hindi kalooban ng Diyos na tayo ay pagtagumpayan ng mga masama sa ating paligid. Makikita mong isang Kristiyano kung bakit titigil yan sa kanyang paglilingkod at sa kanyang pagpapatuloy sa gawain ng Diyos, ay dahil hinayaan niya na ang mga tukso at ang mga masama sa kanyang paligid ay pagtagumpayan po siya. If you're going to continue in the race, we need to take a stand against evil. Ang sabi ng Biblia sa Ephesians chapter 6, verse 11 to 13, put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Ang nakalagay po dyan ay stand. Manindigan. Kailangan ho tayo ay manindigan. Upang tayo ay manindigan. Kung iyong titignan, yung verse number 10, nakalagay po sa verse 10. Lagay mo yung verse 10.
Sabi doon, finally, my brethren, be strong in the Lord. Kagaya niyan. Sa physical na katayuan, mahihirapan po tayong tumayo pag may arthritis ang ating tuhod. Sino po sa inyo ang nakakaramdam may mga arthritis sa kanyang katawan? Hindi ho ba kayo nahihirapang tumayo pagkaminsan? Hindi ba kayo nahihirapang tumayo ng matagal? Bakit ho tayo nahihirapang tumayo? Dahil may sakit, may arthritis. Pero kung wala namang arthritis, kung hindi naman tayo nakakaramdam ng pain sa ating paa, kaya nating tumayo kahit matagal pa yan. Ngayon kung bakit marami po sa atin ang hindi na nagagawang manindigan sa masama, sa mali, ay dahil wala na po tayong lakas na manindigan. Kaya pinaaalahanan tayo na sa bandang huli, ayon sa Biblia, tayo ay magpakatibay sa ating Panginoon. At sa kalakasan po niya, ang kailangan nating lakas upang manindigan ay hindi lamang edukasyon. Ang kailangan natin ay ang lakas na nanggagaling sa ating Panginoong Diyos. Kailangan nating lumapit sa Kanya ngayon, magpakumbaba, na ating maging honest at aamin at sabihin, Panginoon, alam ko na para ako'y magpatuloy sa aking takbuhin, kailangang manindigan ako sa masama. Hindi ko makakapayag na ako ay pangunahan ng mali. And for me to do that, I need to have that strength. Lord, give me that strength na manindigan sa masama. The Bible says in verse 12, for we wrestle not against flesh and blood. Hindi ho pisikal ang ating labanan, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. That's why we are instructed, take unto you the whole armor of God. So hindi lang ho dapat tayo magpanalanginan sa bawat isa. Nang sabi doon, praying with all prayer and supplication for all saints. Ibig sabihin, alalahanin pala nating ipanalangin ang ating mga kapatiran. Yung iyong katabi ay may mga challenge na may pinagdadaanan ngayon. Tingnan mo nga ang iyong katabi at isipin mo, tanungin mo sa kanya, may pinagdadaanan ka ba ngayon, kapatid? Lahat po yan, may pinagdadaanan. And that's why we need to pray for one another. Instead of pray one another, P-R-E-Y. Yung pong P-R-E-Y, ibig sabihin ay kainin natin ang bawat isa. Ang dapat natin gawin, ipanalangin ang bawat isa. At ang instruction ng Biblia sa atin ay ating isuot ang armor of God. Ano ho ba itong whole armor of God? Una, belt of truth. Payagan natin ang katotohanan ang maghari sa ating buhay. Breastplate of righteousness, ang katwiran. Kung ano ang tama. Ang sabi ng Bible, ang sabi ng isang kanta, do right. Pwede nating kantahin yan pagkatapos ng preaching. Do right when the stars fall. Do right when no one sees you. Do right. Gawin natin ang tama. I mean, kung sa nakarang taon, marami tayong nagawang kamalian. Na dahil dito, mga kapatid, apektado ang ating pagtakbo. Naging kabigatan sa atin yan. Naging rason ng ating panlalamig. Naging hadlang ito at naging rason ng ating pagbackslide. Sana ngayong taon na ito, as we look forward, let us set aside all this sin and all of this evil, and not only set them aside, but stand against it. Be a light in a dark world. Maging ilaw tayo ngayon sa isang madilim na lugar. And how do we become light? By putting on righteousness. The shoes of bringing the gospel of peace. The shield of faith. Ang pananampalataya, yan po ang ating sandata. Kung wala kang pananampalataya, hindi mo kayang harapin ang mga problema sa buhay. Sapagkat isinasabi ng Biblia na pananampalataya lang ayon sa libro ng Pedro, sabi doon, faith is the victory that overcomes the world. Kung mahina ang pananampalataya,
ay hindi natin kayang pagtagumpayan ang mundong ito. So, the shield of faith, the helmet of salvation. Ang helmet of salvation ay tumutukoy po sa ating dakilang pag-asa. Ang ating pong pag-asa ay wala sa mundong ito, kundi nasa pangalawang buhay, nasa langit. Amen? Yan ang motivation ng bawat Kristiyano. The helmet of salvation. Oo, kaya hindi ka padadala sa trend ng mundong ito. Bakit? Sapagkat ang totoong kaligayahan ng Kristiyano ay wala sa mundong ito, kundi nasa langit. Yan ang ating tinatawag na pag-asa. Kung i-account mo nga naman, di ba, pagsamasamahin mo na ang lahat ng mga kayamanan, mga jewelry natin, at lahat-lahat pa yan. Isuma total mo, wala pa yan kumpara sa langit, sapagkat sa langit, dinadaanan na lang natin ang ginto. Di ba? Dito, ang ginto, mga kapatid, napakamahal. Pinoponsep mo pa yan. Sa langit, dinadaanan na lang natin. Kaya ang Kristiyano, hindi siya apektado pagdating sa mga material na bagay. Naunawaan po ninyo, kailangan nating may ganong klaseng pananampalataya at pag-asa upang hindi ho tayo madaig ng nakikita natin sa temporaring mundong ito. Okay? Talagang problema ang mundo, mga kapatid Hello? Alala ko yung kwento ni Pastor Abante tungkol kay mundo. Mahaba palang kwento yun. Tungkol kay mundo. Pambihirang ganyan. Inutusan ng pare si mundo. Sabing ganyan, bumili ka nga ng, yung nakapako sa krus. Yung Jesus na nakapako sa krus. Dahil yan ang magiging object lesson ko sa linggo. Pipreach ako. Tungkol dyan. So, bumili si mundo. Nung nakapako sa krus, mga kapatid. Pinaupo si mundo dito. Sabi niya, mundo, dyan ka. Hawakan mo yung krus na yan, ha? Nag-preach yung pare, sabi niya, mga kaibigan, ang aking mensahe sa inyo ngayong umaga ay tungkol sa Panginoon Jesucristo kung bakit siya napako sa krus. Ang ganda nung introduction ng pare. Preaching niya, sabi niya, kung bakit po napako si Kristo sa krus ay dahil sa mundong ito. Gulat si mundo. Niya, anong kasalanan ko ron? Inulit-ulit ng pare. Dahil sa mundong ito, kaya napako si Kristo sa krus. Pambira, dahil sa mundo. Sabi ni mundo, anong kasalanan ko ron? Hindi na makatiis si mundo dahil paulit-ulit Sabi niya, Father, sabi niya, wala ho akong kasalanan sa pagkapako ni Kristo sa krus. Nakapako na yan nung binili ko. Wala ho akong kasalanan dyan. Naging kasalanan tuloy ni mundo. Problema yun si mundo. Ngayon, mahaba pala yun ituloy ko na lang next time. Pero talaga ang malaking problema ng ating spiritual life ay ang mundong ito. We are surrounded by evil, by the temptations around us. Pag tayo napagtagumpayan ng mundong ito, malaking problema talaga. That is why we need to take a stand against evil. Amen? Number 2, pangalawa po. Not only we need to take a stand against evil, but secondly, if we are to stay in the race, keep your foot in the gas, on the gas. Keep your foot on the gas. Silinyador. Hindi tatakbo ang sasakyan. Pag hindi natin pipihitin, mga kapatid, ang silinyador. Sabi niya, run with patience. Tumakbo ka. Ibig sabihin, press on, move forward. Let us keep moving forward. Mahirap, pastor. Marami yung mga challenge. Don't stop. Amen? Don't quit serving the Lord. Ang kalungkot, may mga Kristiyano na may potensyal sa ministry, pero tumigil.
And whatever be those reasons are for quitting or stopping in the ministry and in serving God, mga kapatid, it's not worth it. It's not worth it. God wants us to keep going on. Sabi mo sa katabi mo, keep on going. Oh. Number 3, stay focused on your goal. Kung minsan, madali ho tayong madistract sa ating takbuhin. Stay focused on your goal. Keep your eyes on the finish line. Pagka minsan, ang ginagawa ng Diablo, ina-amplify niya. Alam niyo salitang amplify? Pag wala akong amplifier, magsasalita ako mahina. Pag ginamit ko ang amplifier, lumalakas. So, ang ginagawa ng Diablo, yung maliit na problema, palalakihin niya sa ating isipan para imbes na nakatingin tayo sa finish line, sa problema na lang tayo nakatutok, mga kapatid. At dahil nakatingin na lang tayo dun sa ating problema, sabi natin, hindi ko na kayang magpatuloy pa, mabigat. Kung hindi masolve ang problema ko na to, baka hindi ko na makakayang magpatuloy pa. You know? But what should we do if we are to stay on the race? We need to keep our eyes on the finish line. Amen. Number 2, don't take your eyes off on Jesus. Maraming pwedeng makadiscourage sa atin. O, tignan mo yung mukha ng katabi mo, pwedeng makadiscourage yan. Hindi ho ba? Hindi lang sa mga kapwa Kristiyano ka pwedeng madiscourage. Pwede kang madiscourage sa pastor. O, baka naman ako po ang rason ng pagka-discourage ng mga kapatid. Pagpaumanhin po ninyo. But I would like for you to know I'm also a human. And I would like to say sorry kung ako po ang reason ng discouragement mo. Pero sana, by the grace of God, ma-realize natin, all of us are also growing. All of us are, the Lord is not yet through with us. Kaya nga sabi doon sa isang building construction, under construction, bear with the inconvenience. Amen po ba? Minsan, hindi man pastor ang discouragement, hindi man kapwa Kristiyano, pwede nga maging discouragement ang mga unbelievers. Ang ating mga loved ones. Di ho ba? Talaga naman, sasabihin mo, Lord, paano ba naman ito? Sana kukuha ng motivation ko. Sana kukuha ng inspirasyon ko. Sana kukuha ng magbibigay sa akin ng sigasig sa paglilingkod. Kahit sana ako tumingin, manghihina ang aking loob, nakaka-discourage, at apektado ako, Panginoon. Ito ang sabi ng Bible, looking unto Jesus. Tumingin ka lagi sa Panginoon. Because He is the author and finisher of your faith. He is the source of your love. He is the source of love. Ang sabi niya, I will never leave thee. Alam niyo po, sa mga panahong ito, ang isa sa mga challenge ng buhay ay yung pong tinatawag na insecurity. Ang ibig sabihin ng insecurity, you feel that your future is not secured. Paano pag namatay ako? Paano ang aking pamilya? Paano pag nawalan ako ng trabaho? Which is possible na mangyari po yan. Paano pag bumagsak ang negosyo? Paano pag tinapatan ako ng kompetisyon sa aking negosyo? Paano pag humina ng aking pisikal, hindi ko na kayang tumayo, hindi ko na kayang mag-drive? Marami ho tayong mga paano na pag ganito. At nagbibigay po yan ng insecurity sa atin. Alalahanin po ninyo, huwag kang tumingin sa mga impossibilities. Huwag kang nakatingin lang doon sa mga posibleng mangyari na negatibo o posibleng dumating sa buhay mo. Sapagkat nais kong ipaalala sa inyong lahat na may pangako ang ating Panginoong Diyos at sinabi niya, hindi kita iiwan at hindi kita pababayaan. Sa oras na sinabi natin, Panginoon, hindi ko na alam ang aking gagawin.
May mga bagay sa buhay ko na doon nakadepende. Nakadepende ako sa trabaho, nakadepende ako sa aking pamilya, nakadepende ako sa aking magulang. Panginoon, pag nawala ang lahat ng ito, hindi ko na alam, baka babagsak ako. Gusto kong malaman ho ninyo na ang ating pundasyon ay hindi sa tao, hindi sa pangako ng tao. Ang ating pundasyon ay sa ating Panginoong Diyos. At pag tayo ay nakatayo sa Panginoong Diyos at sa Kanyang mga pangako sa Kanyang salita, na yan ang nagsisilbing pundasyon ng ating buhay. Dumating man ang malakas na ulan, dumating man ang bagyo, umakyat man ang tubig at baha, at lahat na yan, pero ang ating puso may kapanatagan pa rin sapagkat tayo ay nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Don't take your eyes off on Jesus Christ. Meron hong isang naglalakad, nagbibiyahe, winter po yan. Ginaw na ginaw po siya dun sa bundok. Malayo ang kanyang lakbayin. Sabi niya, sana may madaanan akong bahay kung saan ako pwedeng makatuloy at makatulog at talagang giniginaw. Sabi niya sa kanyang sarili, pwede akong mamatay sa ginaw na ito. Pwede kong hindi na may pagpatuloy ang aking lakbay. Baka hindi na ako makarating ng buhay doon sa aking paruroonan. Pero, alam niyo mga kapatid, sa kinagulat ng marami, nakarating po siya doon sa kanyang paruroonan. Nung tinanong, sabing ganyan sa kanya, ginaw na ginaw, napakalamig, pwede kang namatay, pwede kang tumigil, pwedeng hindi na nagpatuloy. Pero bakit nakarating ka? Ang sagot po niya ay napakaganda. Sabi niya, may nakita akong isang liwanag na maliit. At ito'y inimagine ko na parang, sa aking damdamin, sabi niya, yung liwanag na yon ay init yon, apoy na magpapainit sa akin. At doon lang ako nakatingin. Tumingin ako ng tumingin doon sa liwanag na yon. Na para bagang iniisip ko, pinapainit ako ng apoy na yon. At dahil sa kakatingin ko dyan, nagawa kong maglakad. Psychological ba? At kaya nakarating ako dito sa aking destinasyon. Mga kapatid, all of the things in this world will make us cold. Will kill our momentum. Will destroy our spiritual life. But let's look on that light. And that light is the Lord Jesus Christ. And by continuously looking upon Him, we could be able to withstand all of these threats and the insecurities and fears of the future, the uncertainties of life. Don't take your eyes off from Jesus Christ. Stay focused on the goal. Remember what He has done for you. Ganun ho tayo kamahal ng ating Panginoong Diyos. Binigay niya ang kanyang buhay. He gave His life just to save us. Amen. And He was able to give His life just to save us. What could He not give to sustain us in our journey with Him? Stay focused on your goal. Ang problema ngayon, ang daming distraction sa buhay. Nandiyan ang cellphone. Palagi kang manonood kay Rafi Tulfo. Parang siya na ang savior ng buhay mo. Kaya sa iba, pag may problema, kay Rafi Tulfo ka. Sa social media, ang daming mga amusement ngayon. Diba? Hindi ka na natuturoang magkaroon ng pananampalataya. Ang hinahanap mo na lagi, yung makaka-entertain sa'yo, para makalimutan mong problema mo, para makalimutan mo ang mga pain mo sa buhay. Hindi po yun ang totoong kasagutan. Makakapagbigay man ng temporary relief. Pero ang totoong makakapagbigay lunas sa atin ay ang ating tagapagligtas. Binigyan niya ang lunas ng ating kasalanan. Kaya niyang bigyan ng lunas ang lahat ng ating kalungkutan, ang lahat ng ating takot sa buhay na ito. Kayang-kaya niyang bigyan ng lunas yan. So let's look on the Lord Jesus Christ. Number 4 and last, keep your tank full. Siguraduhin mo lang na laging puno ang iyong tangke. Hindi lang tangke, kung may reserba ka dyan, punuin mo na rin yan. Sapagkat mahaba ang biyaheng ito. Keep your tank full. The Christian life
is not a 1 kilometer journey. It's a long distance journey. Malayo po ang lakbaying ito. Malayong malayo. At makakarating lang tayo roon kung ang ating tangke ay puno ng gasolina. Lalo na kung may reserba pa tayo. Ang hirap po, naranasan nyo na hubang nagbiyahe. Yung gabi, lalong-lalo dito sa bandang Cagayan, sabi mo sa sarili mo nun, medyo 1/4 na lang yung laman ng tangke ng sasakyan mo. Tapos sabi mong ganyan, dahil nagmamadali ka, ay, maggas na lang ako sa Banggi. Aba, pagdaan mo sa Banggi, sarado na yung gasolinahan. Pagkatapos ng Banggi, sabi mong ganyan, nagbabakasakali ka, sana meron sa Pagudpod. O pagdating mo ngayon sa Pagudpod, sarado na rin. Ang next na dyan, mga kapatid, Santa Praxedes na. Paano na pag nawalan ka ng gasolina dun sa may bandang Kalbaryo? Napakadilim, walang mga bahay. Sino tutulong? Sino ang magre-rescue pa sa'yo niyan? Pastor, may cellphone naman. Baka hindi mo alam, walang signal doon sa bandang doon. Kaya para hindi ka mahirapan sa biyahe, sa simula pa lang, mag-full tank ka na. Kaya mga kapatid, salamat sa Panginoon na meron tayong pagkakataon upang makapag-full tank. Paano, Pastor? Letter A, go to church. Ang pagparito mo sa bahay ng Panginoon, pagsamba, kasama ang mga kapatiran, lalo na sa pakikinig ng salita ng Diyos, ay pagkakataon upang tayo ay ma-full tank. Kayo habang nakikinig ngayon, na-full tank po kayo. Sa umagitan ng preaching na aadresan, yung mga lacking o yung mga parte ng buhay natin na kailangang masuplayan ng salita ng Diyos upang tumibay ang ating pananampalataya dyan. Amen po ba? Kung pumunta ka nga rito ngayon na may kabigatan ngayon, narinig mo yung preaching na to, na-comfort ka, di-full tank ka na naman. Kung pumunta ka rito, you are on the verge of quitting. Maybe quitting on God, quitting on the ministry, quitting on your marriage, quitting on your family, even quitting on your job. Wala ka ng ibang naisip kundi, tapos na ako, ayoko na. I am going to quit. Nakapakinig ka ng preaching, looking unto Jesus, sabi mo, Lord, hindi mo deserve na mag-quit ako, dapat ako magpatuloy. Full tank ka na naman. Go to church. Kaya po, kung iniisip nyo na kung minsan mahirap pumunta sa church, subukan mong wag pumunta. Mas mahirap ang walang church. Mas mahirap ang hindi nag-a-attend sa service. I mean, sa mga unbelievers, hindi po related sa kanila to. Ngayon, kung palagay mo okay ka pa rin na hindi ka nag-a-attend ng church, baka unbeliever ka. Kasi kung believer ka, talagang sisikapin mong maglingkod sa Diyos, sisikapin mong makapagbigay. Marami kang responsibilidad. I mean, look, pwede mong gawin ang lahat ng gusto mong gawin, pero ang buhay ng Kristiyano, alang-alang sa Panginoon lagi. Pwede kang magalit at sirain ang testimony mo, pero sinasabi mo sa sarili mo, hindi, magtitimpi ako, alang-alang sa Panginoon. Pwede kang magsinungaling sa trabaho, at sa madali, ay pwede kang yumaman bigla, pero magiging honest ka at sasabihin mo, hindi, alang-alang sa aking Panginoon. Kaya kung totoong mananampalataya ka, meron kang ganung puso, gagawin ko to, alang-alang sa Panginoon. Aba, kung ganyan ang puso mo, kailangan mong ma-full tank. Kailangan mong makarinig ng encouragement, ng comfort. Kailangan mong makarinig ng confirmation na yung paninindigan mo talagang hindi ka nagkamali. Tama yung ginawa mo, tama yung desisyon, tama yung pasya mo na sumunod sa Panginoon. Tama yung pasya mo na iniwan mo ang mga bagay na ito. May sinakripisyo ka. Tama yung pasya mo that you denied yourself para sa Panginoon, sapagkat along the way, talagang tutuksuhin ka ng tutuksuhin ng dyablo. Hindi siya titigil, hindi kanya titigilan. Ayan nga po ang ginawa niya kay Eva. Maliwanag ang kautusan ng Panginoon. Pero, mga kapatid, sinubukan niyang tuksuhin si Eva. Palagay ko, kung yung araw na yon ay hindi po nagpadala si Eva, pangalawang araw, pupuntahan na naman siya ng dyablo. Hanggang, mga kapatid, matukso niya
na si Eva ay kumain ng ipinagbabawal na bunga. Yan pong ginagawa ng diablo sa atin araw-araw. Sinasabi niya sa atin na nagkamali tayo ng ating pinasukan. Nagkamali tayo nung nagbigay tayo ng tithes. Nagkamali tayo nung binigay natin ang ating first fruit. Nagkamali tayo nung tayo nagpabautismo. Kalamitan nating naririnig sa mga new believers, alam mo, magmula nung nabautismohan ako sa church na to, biglang dumami ang problema ko. Alam mo, you should take that as a compliment. Ibig sabihin, ramdam ng diablo ang iyong pananampalataya. Ganun na lamang at talagang magbibigay siya, palilibutan ka niya ng daming problemang kasintulad ni Job sa Biblia, mga kapatid. Pero buti na lang si Job may pananalig sa Diyos. Pero yung kanyang misis, walang pananalig sa Panginoon. Pero gayahin natin ang pananampalataya ni Job na sinabi niya, though he slay me, yet will I trust him. Pero hindi ho madaling sabihin yon. Kailangang full tank ka. Amen po ba? Kung nagbiyahe ka, full tank ka, kahit saan ka magpunta ngayon? Bakit? Wala kang alalahanin. Full tank ka eh. Go to church. Hindi lang hulinggo ka magtungo sa church, may prayer meeting. Alam nyo, coming to church is a commitment. Commitment dahil nauunawaan mo na kailangan mo ang church. Biruin mo kako nga, yung mga kamag-anak ni Brother Enan, mga kapatid na taga-Paway, 3 beses nang nag-attend sa church natin. Yun hong ganong klase ay hindi na ho sumusubok lang. Kasi yung ibang mga iniimbita natin, pupunta yan, masubukan nga. Pagkatapos nasubukan, hindi na babalik. Bakit? Dahil ang commitment, masubukan lang. So nang nasubukan, hindi na bumalik. Kung bumalik ka 3 beses, kung pupunta, nung kahapon nag-visitation kami, pinuntahan namin yung isang dating vice mayor ng Paway, pupunta siya ngayong hapon. Nandun, yung kamag-anak ni Brother Enan. Sabi niya, nandito yung yung nagpunta sa church niyo, Pastor. Nag-uusap ko. Sabi niya, Pastor, huwag kang mag-alala, mindful kami, 2:30 yung service, pupunta kami. Pang-4 niya na mamayang hapon, Lord willing. Pagka ganun, ibig sabihin, hindi na sumusubok lang. Talagang may commitment na siya. Una, nauunawaan niya. Maganda yung aking mga naririnig doon. Maganda yung preaching doon. Kaya kung Kristiyano ka, naiintindihan mo, seryoso ka sa iyong Christian life, sa iyong paglilingkod sa Panginoon, alam mo na dapat kang ma-full tank. Kahit may sakit ka, pupunta ka sa church Hindi ho problema yung sakit. Dahil ang problema sa iyo, hindi mo kayang magpatuloy na wala kang gasolina. Amen po ba? Yung ating kapatid dyan sa Australia, si Toto, nung una, ang barrier niya, language. Sabi niya, ano ba naman ito? Ang preaching Ilocano. Hindi siya makaintindi ng Ilocano dahil taga-Jensan, Bisaya, Cebuano, taga-Jensan, kay Manny Pacquiao. Di ba kaintindi ng Ilocano? Ang preaching ko Ilocano. Pero following Sunday, nagdesisyon siya sa kanyang sarili. Baka hindi na ako makakabalik doon. Una, wala silang pastor sa harapan. Pwedeng maging dahilan yun, di ho ba? Walang pastor sa harapan. Pangalawa, Ilocano ang preaching. Sabi niya sa sarili niya, hindi na ako babalik doon. Pero alam mo, naalala niya, yung preaching ko nung linggong iyon, bagamat Ilocano ang paliwanag, yung mga binasa kong bersikulo para sa kanya. So yung linggong yun, total wala naman daw siyang gagawin. Sabi niya, punta na lang kayo ako sa church, baka ngayon magtatagalog na si pastor. Pumunta. Hindi pa rin Tagalog. Ilocano pa rin ang preaching ko. Pero habang nakikinig, hindi niya naintindihan yung paliwanag. Pero yung mga verses at yung punto ng mga outline para sa kanya. Ngayon, sabi niya, ay babalik at babalik ako rito. Bakit? Hindi hadlang yung walang pastor sa harap, hindi hadlang yung online, hindi hadlang yung Ilocano. Bakit? Sabi niya, kailangan ko ang mensaheng pinipreach niya. Kaya bakit tayo pumunta sa church? Isa sa mga reasons ay yung makapakinig tayo ng ganung mensaheng magpapatibay sa atin. Di nagpatuloy lang nagpatuloy.
Hanggang sinagot ng Panginoon yung desire ng kanyang puso. Nagsalita na ako ng Tagalog. Hanggang ngayon, Tagalog ako mag-preach. Kaya yan, enjoy na ngayon si Toto. Kung mag-quit pa yan si Toto, nako, Toto, hindi ko na alam kung mag-quit ka pa dyan. Malaking problema sa iyo, kapatid. Di ba? Oh, you need full tank. Letter B, get busy serving. Pagka minsan po, pag ikaw ay stressed, ang sagot po dyan, get yourself busy. Because an idle mind is the workshop of the devil. Mas lalo kang madi-discourage. Mas lalo mong maaalala ang mga problema mo pag wala kang ginagawa. Sino po sa inyo, gamot sa stress ang pagiging busy? Pastor, nasa Bible ba yan? Nasa Bible po yan. Ang sabi ng ating Panginoon Kristo, come unto me, all ye that labor and are heavy laden. May kabigatan, I will give you rest. Gagamutin ko ang iyong mga stress. Anong sabi ng Panginoon? Take my yoke upon you. Anong ibig sabihin ng yoke? Trabaho. May pagagawa siya sa'yo. Para magamot ang stress mo, tanggalin mo yung yoke na yan at ipalit mo ang yoke ng Panginoon. Get yourself busy. Alam niyo po ba, pag may problema ka, mag-soul winning ka. Pag nag-soul winning ka, mga kapatid, nagagamot yung problema mo. O, pag may kabigatan ka, pumunta ka sa ospital, mag-soul winning. Kung may paraan, pumunta ka sa loob ng ICU. Makikita mo yung mga nag-aagaw buhay doon. At sasabihin mo, Lord, ito, nag-aagaw buhay. Ako maraming problema, pero buhay pa. Mas mapalad pa rin ako. Salamat, Lord, buhay pa rin ako. So, nakukomfort ka ngayon doon sa ginagawa mo para sa Panginoon. Oh, wala kang makain, mag-soul winning ka. Saan ka mag-soul winning? Sa restaurant. Kahapon, sabi ni Pastor John, kumain tayo doon sa restaurant nung bagong believer natin sa Paway. When you believer in Paway, they own a restaurant. Oh, doon ho kami kumain. Oh, kambingan yon. Oh, di nag-order kami. May discount na kami sa bayad, nilibre pa niya 2 bowl ng swam. Oh, busog na busog. Wala kang makain, mag-soul winning ka. Amen? Sabi ni Pastor Abante noon, ang pagkain ko lang lagi, yung barbecue na saging, nilagang saging, kilawin na saging, dahil hindi niluto. Ayun, nagkaroon siya ng almoranas. Nahirapan siyang tumae. Isang araw na nalangin, sabi niya, Panginoon, sana may mawin ako na nagmamay-ari ng restaurant. Oh, nag-witness siya sa isang may-ari ng restaurant. Mga kapatid, nung makita niya na maraming mga ulam na sineserve nung may-ari, sabi niya, Panginoon, hindi pwedeng hindi masave to. Isang oras po niyang kinausap para masave yung tao. Na-save daw po yung tao. At sabi niya ganyan, Pastor, nagpapasalamat ako sa binahagi mo sa akin. At gusto kong sabihin sa iyo na kada Sabado, kumain ka rito, libre ang iyong lunch. Ano ang lunch sa Tagalog? Tanghalian, libre. O di, palagi na siya doon ng Sabado, tanghalian kumakain, libre. Isang araw, Martes, wala siya makain. Pumunta doon sa restaurant. Oo. Sabi nung kapatid, Pastor, Martes pa lang ngayon Sabi daw ni Pastor Abante, Patay Malaysia, sabi niya, ganun ba? Kala ko Sabado, kala ko Linggo bukas, kapatid Pasensya ka na. And sabi niya, Pastor, wag kang araw-araw, dito ka na magtanghalian. Gawin mo ang kalooban ng Diyos, mga kapatid. May problema kayo ngayon? Lumabas kayo, mag-soul winning. Mag-soul winning. Gawin mo ang kalooban ng Panginoon. Get yourself busy serving God. Pangatlo, you have to give up some fuel to get more. Baka maling gasolina ang nasa iyo. Gasolina ng mundo, gasolina ng sanlibutan. Tanggalin mo ang gasolinang yan. Malamang ay gasolina ng positive thinking lamang. Tanggalin mo ang gasolinang yan. At dapat ang ipalit mo, gasolina na galing sa Panginoon. Hindi pwedeng magkulang ang Diyos sa kanyang pagtugon ng ating mental, emotional, spiritual na pangangailangan natin.
At lalong-lalo na sa ating pisikal na pangangailangan. Kaya mga kapatid, if we want to stay in the race, una sa lahat, take a stand against evil. Huwag kang padaig sa mga tukso sa paligid mo. Yan ay gagawin labang ng dyablo para tumigil ka na. Number 2, keep your foot on the gas. Huwag doon sa preno. Kasi kung nakaapak ka na sa preno, sinabi mo sa sarili mo, ayaw ko na, ay hindi ka na talaga magpapatuloy. Huwag ka sa preno umapak. Doon dapat sa gasolina. Go, press on. Number 3, stay focused on your goal. Tumingin ka lang sa ating Panginoon. Look unto Jesus. And number 4, keep your tank full. Sikapin mong makarating lagi sa church. Makinig ng Biblia. Mag-devotion ka araw-araw. And get yourself busy serving God. Subukan mong mag-imbita ng mga bisita. Makikita mo, makakalimutan mo yung problema mo. Amen po ba? And, you know, the blessing is, the Lord will just solve your problem. Di mo namamalayan. Amen po ba? Yan po ang ating gagawin. Dakilang Diyos, salamat po sa aming preaching ngayong umaga. Salamat sa encouragement. Salamat sa comfort. Marami kaming mga dahilan para tumigil. Pero Lord, mas maraming dahilan upang kami ay magpatuloy. Kaya kung sino man sa amin ngayong umaga ay may mga kabigatan, aming binibigay ang aming mga sarili at ang aming mga kabigatan sa iyo, O Lord. Tulungan mo kami na magpatuloy. Lord, help us to not put our foot on the brake and stop. Help us to put our foot on the gas and press on in our service to you. Salamat, Panginoong Diyos. If the Lord spoke to your heart this morning, and you have a burden that you need to bring to the Lord, why don't you stand up from your seat? Tumayo ka dyan. Lumapit ka dito sa harap. Kung hindi mo kayang lumuhod, dito ka lang, nakatayo ka. But tell God your burden. Give God your cares. Give them all to Jesus. And He will turn your sorrows into joy. Sabi mo sa Kanya ang mga insecurities ng buhay mo. Panginoon, di ko alam ang kinabukasan, ang susunod, paano pag namatay ako, paano pag nagkasakit ako. Lord, I pray that you give me that strong faith and hope in my heart. Stand up from your seat and go to the altar. Kung saan kayo po nasa lawag, nasa pasukin, nasa klaberya, lumapit lang po kayo dyan. At manalangin tayong lahat sa ating Panginoong Diyos ngayong umaga. Let us press on with joy. Press on with strength. Press on in the grace of our Lord. Tutulungan tayo ng ating Panginoon.